Ayan guys, nagda-diagnose tayo. Hinahanap natin yung problema nito. Kasi nag-ano siya guys, may singaw siya malaki. So, in-smoke natin. So, i-fix na natin guys at samahan niyo ako i-diagnose natin. Diba? I-diagnose natin. Hello guys, it's me again, Alan. Yan. So guys, ito guys, ano natin to? Mitsubishi. So guys, kunti lang Mitsubishi ito guys. Anuin ko kalari, bubuksan ko. Ayan guys, Mitsubishi. So yan, try natin ito. I-diagnose natin to guys. Ang ano kasi nito guys is turbo kasi to. May naglilik, baka dun sa turbo galing. May naglilik na kasama hangin at saka oil. So hindi maganda yung ano niya. So i-diagnose natin guys, ano nga ito, smoke natin. Kunin ko yung machine guys. Hindi, buksan ko pala muna ito. So yan. Tanggalin natin ito guys kasi lagyan natin ng smoke. Lapin natin kung saan yung finishing out. Gawin kasi natin guys, lagyan natin dito na smoke. Kukunin ko yung smoke machine guys Andre. So yun guys, inilagay na natin yung ano doon. Kasi ano natin guys, i-diagnose natin. I-diagnose natin to. Ano yun natin guys, paaganahin na natin itong machine. Yan. Ayan guys. So dito yung usok. Ilagay natin doon. Tingnan natin kung saan ang usok niya. So Mitsubishi guys. Dito bihira Mitsubishi dito. Kukunti lang ang Mitsubishi. Yan guys, yan natin guys. Hanapin natin guys yung ano, saan yung leak nya. So yan guys, yan. Diba? Yan. Mabango naman ito guys. Ito. So yan, nandun na. Hanapin natin yung saan yung so ayan guys, umuusok dito sa natural lang. Kailangan natin pagkapan doon. Yan, tanggalin na naman natin yung pagkapan natin ng ganyan ng plastic. Para walang lalabas dito. Ayun may usok siya dito. So patayin muna natin, pagkapan natin yun. Yung area na yan. Ito. Yan, tanggalin natin yun. Tapos lagyan natin ng plastic para magpagkapan natin. Yan, lagyan natin ito. Tayin mo natin ito. So the plastic broke, huh? Yeah, the other one it was broken. It's always broken. This thing's always breaking. Yep. Especially when it start getting old, Yeah. they start getting pieces by itself. Yeah. So yan guys, lagyan natin ng plastic sila. So yan guys, lagyan natin ng plastic. Pagkapan natin guys para yung usok niya hindi lalabas dito.
Isa lang natin. Yan guys. So yan, sikip na yan. Padarin natin ulit. Manusip yung ulit. Yan siguro sa lamig. Yan. So yan guys, nakita nyo ano, pa-open siya. I-on natin. So yan. Yan ako yun guys. So yan. So yan guys, nakita na natin. So guys, ito yung sira. Ayan o. So, makita natin sa inyo. Tingnan niya. Ito yung sira niya. So, na-fix na natin guys. Kuha na natin. Dali ah. Kita ko sa inyo. Yan ang lakas. So, kailangan niya ng hose. Pag napalitan natin ng hose, wala na. Okay na. Kaya pala hindi maganda under niya guys. Ano? Yan. Kita ko sa inyo guys. Yan. So, yan guys oh. Yan. Ito nyo. Yan siya. Diba? So itong hose na ito kailangan. So yan guys, naano na natin, na-fix na natin. Ito. Nakita na kaagad natin yung problema niya. Kunin lang natin yung invoice, ilagay lang natin yung ano niya, anong kailangan. So diba guys, nakita nyo? Tingnan nyo, ang dumi dito, ang daming oil. Dahil pag andar niya, yung oil dun sa valve cover. Ito, ipakita ko sa inyo. Yung oil dun sa valve cover, pupunta dyan sa, ayan o. Ito valve cover kasi ito yung pinaganohan niya. So pag andar niya, tatapon lahat ng oil dyan. Kaya tingnan yung oil guys oh. Puno sa oil. Ayan oh. Ayan. So yan guys. Yan. Tapos na tayo nag-diagnose. Ano muna natin. I think yan na yun yung problema niya. Wala nang iba. So kailangan pa kasi natin pa-orderan yan guys. Kaya please guys. Ayan. Subscribe naman my channel. Ayan. Nagkuha na naman tayo ng isang ano ngayon guys. Diagnose to. Diniagnose natin. Ito na yung problema niya. Kuha na kagad natin. Diba? Yan o. So pabilan lang natin ng ano, pabilan lang natin ng hose. Nag-smoke. Yeah. So ito na yung problema niya. So guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Please subscribe my channel para dadami tayo. Babu. Bye.